So good evening everyone. Welcome again to another live streaming of tax training. And tonight I will discuss to you the itemized deductions, no? And then we will have also our question and answers. I would like to say thank you also to our subscribers. Umabot na tayo ng 14,738 as of tonight, no? March 9, 2021 at around, anong oras na ngayon? 8:02. Okay. So, our discussion will be about itemized deductions, no? But before that, I would like to say na i-discuss din natin ano ba yung mga taxable income kasi 'di ba sabi natin ngayon filing na income tax return. So ano-ano yung mga item ng gross income which are subject to tax, no? So, dito po sa Section 32 ng ating National Internal Revenue Code, ito po yung ating Internal Revenue Code, no? National Internal Revenue Code. Dito, nakalagay yung mga batas natin sa taxation na national taxation. Ito pong kinukolekta ng BIR. Yung national taxation po natin, yan yung kinokolekta ng national government, diretso na po yan, yung tax na makolekta natin, diretso na yan sa national treasury natin, at yun po yung ginagamit ng panggastos ng ating national government, no? Kasi meron tayong national government, meron din tayong local government. Sino itong mga local governments na to? Ito yung nandyan sa barangay, nandyan sa mga city, municipalities, no? Sa province, no? Ang tawag sa kanila local governments. So, meron tayo din, may mga taxes din sila na kinokolekta at ang isa pa nangongolekta din ng taxes, ito nga yung ating national government na ang nangongolekta dyan ng tax ng national government ay ang BIR o ang Bureau of Internal Revenue. No? So, ang pinakamalaki, kung titingnan po natin, ang pinakamalaki na tax na binabayaran ng mga tao ay ang income tax. At ito na nga, deadline ng filing ng annual income tax return ngayon, April 15, no? So, ang mga accountants wala ng tulugan, no? Kaya ang mga mata, palakihan na naman ng eye bag, no? Kasi kulang sa tulog. Why? Kasi ang trabaho ng accountant may season no? Pag may mga deadlines, yan seasonal. And ito yung pinaka malaking deadline, no? Ang filing ng income tax return. Okay? So, ano-ano yung mga items of na subject to income, no? So, ito yung sabi dito, lahat ng income derived from whatever source, subject sila sa income tax, no? Ito yung compensation for services. Ito yung mga salaries, no? Ito yung mga sweldo. So, subject po yan sa income tax. Ano pa? Itong gross income derived from the conduct of trade or business or the exercise of profession. Kaya nga, itong mga income galing sa negosyo, galing sa practice of profession, halimbawa, nagpo-provide ka ng services dahil ikaw ay isang CPA, isang doktor, isang lawyer, no? Yung exercise of profession mo na yan, yung income na kikitain mo, subject yan sa income tax, no? But hindi lang, kung titingnan natin yung ating National Internal Revenue Code, yung mga income na yan, hindi yan subject sa income tax lang, no? May kasama pa yan na ibang taxes na subject din yung income na na-earn natin. So, anong mga taxes pa yung subject siya sa business tax, no? Ito yung percentage tax o kaya value added tax na dapat din bayaran on that income that we earn from business or practice of profession. So, anong threshold? Pagka ang income mo umabot na ng 3 million above, subject na po siya sa value added tax, no? So, itong babayaran natin, yung value added tax na 12% at kung hindi umabot na o hindi na lumagpas ng 3 million, ang babayaran mo 3% na percentage tax, no? So, yan po. And then, our gross income derived from the conduct of trade or business or the exercise of profession, yan ang number 2. Ang number 3 natin is gains derived from dealings and property, no? Ang sinasabi ko sa inyo, ito yung mga income na subject to tax, no?
So, ano yung gains derived from dealings in property? Ito yung halimbawa, may property ka, binenta mo. Pagka lupa yan, subject to capital gains tax. Ganon din pag shares of stocks, pagka mga ari-arian mo na binenta mo, so may tubo ka, subject to tax din po yan. And then interest. Ano naman po itong interest? Ito yung cost of money na sisingilin natin pag halimbawa napautang tayo ng pera, no? So may pera tayo at dinagay natin sa bangko. Pagka ginamit yan ng bangko, ang bangko magbabayad sa atin ng interest income. Ano yung interest income? Yung interest income, yan yung um, income natin, classified siya as service income. Why? Kasi parang serbisyo yun ng pera natin na pinautang natin. That's why nagbayad sa atin ng interest yung umutang. No? And then another is income from rent. No? Ito yung halimbawa may property tayo, pinaparentahan natin, pinagamit natin sa iba. So yung renta po na yan is also subject to income tax. No? And then royalties. Ano naman itong royalties? Parang renta din ito sa mga intangibles naman. Halimbawa franchise, magbabayad na rin ng royalties. Halimbawa may, singer ka, nag-concert ka, nag-record ka ng mga songs mo, tapos sumikat, no? Pinabenta mo sa recording company, yung recording companies magbabayad sa iyo ng royalties, no? Ano naman itong dividend? Ito yung mga income na subject to income tax, no? So ano naman itong dividend? Ito yung halimbawa meron kang pag-aari na nag-invest ka sa mga shares of stocks and then kumita yung mga korporasyon na kung saan naglagay ka ng pera mo, nag-invest ka ng shares, bumili ka ng shares of stocks. So ikaw na yung part owner ng mga corporation at nagkaroon ng income yung corporations, bibigyan ka ngayon ng share mo. Ang tawag po doon ay dividend, no? Dividendo. Okay? Meron din naman tayong mga annuities. Ito yung mga funds, halimbawa na nilagay natin sa mga trust fund or investment companies, no? So, meron niyang kikitain. Income din po yan na subject to income tax, no? Prizes and winnings, ganun din yung mga prizes, yung mga napanalunan natin, no? Na may monetary value, subject din po sa income tax, no? And then pensions, no? Yung mga pension daw, but may, of course, may pension na hindi taxable, no? And then partners, distributor share from the net income of the general professional partnership. Yung share ng partner sa general professional partnership is subject to income tax. Pero yung partner itself hindi po subject, no? So yun po yung mga income natin na subject to tax. Bago tayo pumunta doon sa mga exclusions from gross income, ibig sabihin, ano naman yung hindi taxable na pumasok din sa atin, may income din tayo, pero hindi siya subject to tax. No? But before we do that, shout out muna si Harry. Okay. Hello, good evening po sa mga viewers. Shout out po kay Ma'am Evelyn Calixto. Good evening po sa inyo, Ma'am. And good evening din po sa inyo, Ma'am Fe Herrera. Apo, sabi niya, good evening daw po, Ma'am Elsa and Sir Harry. Ang galing. Apo, tapos good evening din daw po, Ma'am, sabi ni Ma'am Francia Cordero. Apo, shout out po sa inyo. And kay Sir Jeffrey Salceda, good evening po. Always. No, good evening. Good evening din po, Ma'am, kay Ma'am Mary Jane Onal. Okay. And good evening din po kay Miss Cupcake Confections. Wow, andyan pa rin sila, no? And good evening din po kay Ma'am Josie Tindo Bambao. Okay. Watching daw po siya from Zamboanga del Sur. Wow! Makapasyal din dyan sa Zamboanga del Sur, no? Okay. Shoutout din po kay Sir MJ Logar. Good evening daw po. Okay, good evening. Pati po kay Ma'am LV Galanido. Good evening Wow, daw po. from Bohol, no? Sige. Good evening din po sa inyo, Carlo Paras, Sir Carlo Paras. Okay. And good evening din po kay Ma'am or Sir, hindi po mabasa yung pangalan eh. In-check yung ano, yung letters. Okay. And good evening din po kay, and shoutout sa inyo, Ma'am Marites Infante.
Okay. Opo. Sila lang po yung mga nag-shoutout pa. So, kung may mga tanong po kayo, i-chat nyo lang po dyan yung mga questions nyo po. Ilan yung viewers natin? 25 viewers po. Okay. Pero may question na rin, ma'am, dito. Okay, Or mamaya na. mamaya pa po yung Sige. question ha, kasi ito general information po to para disseminate tayo ng information about income tax, no? Kasi timely sa filing. At saka, yun po pala yung ating seminar on tax preparer, no? Tuloy po yun, March 11 and 12. Ito na pong Thursday and Friday, no? So bukas magbigay ka na ng reminders. Tapos ko na yung PowerPoint. Okay. So, kasi binago po namin kasi yung unang loans natin doon sa first batch, ang hirap ng mga PowerPoint namin, hindi masyado naayos, kaya inayos po ulit, no? Okay. So, kanina, binigay ko sa inyo kung ano yung mga income na subject to income tax. Ito naman, exclusion from gross income. So, ibig sabihin, hindi mo sila dapat isama doon sa gross income na subject to tax pag na-receive mo to. No? Number one is life insurance. No? Yung proceeds ng life insurance na binayad doon sa mga heirs ng mga beneficiary, hindi po siya subject to tax. No? Bakit sinabi ng batas? No? And then, pangalawa, amount received by insured as return of premium. Halimbawa, nagbayad ka ng insurance, tapos hindi mo tinapos, no? Binalik sa iyo ang premium. Yung premium na yan, binayad mo yun sa insurance eh. So that is not income, kaya hindi siya taxable. No? So hindi mo siya isama doon sa income mo pag nag-declare ka na doon sa income tax return mo. No? Gifts, bequests, and devices. Ito yung mga bigay, no? Ng halimbawa, yung namatay, binigyan ka ng mana, no? Binigyan ka ng gift, hindi po kasama yan sa income tax, no? And then, compensation for injuries or sickness. Ito yung mga damages, no? Halimbawa, nagkasakit ka, na may nangyari sa iyo na hindi man sinasadya, no? Hindi siya kasama. No? Yung binayad sa iyo as compensation for injuries or sickness, hindi po yan kasama na isama mo pag nag-file ka ng income tax. Income exempt under treaty, no? Ito 'yon. Kasi ito yung sabi na income exempt under treaty. Hindi right away na pagka sinabi sa treaty na income, hindi na siya taxable kasi ang daming item sa na tax natin na nandiyan sa treaty, sa tax treaty natin. Pero taxable siya at a lower rate, no? Ang sinasabi lang dito na hindi mo isama yung income exempt under treaty, no? And then we have retirement benefits, pensions, and gratuities, no? Hindi rin kasama. Lalo na yung pag nag-retire tayo, natanggap natin na benefits, hindi po yan kasama. Pati na yung mga pensions, mga gratuities, hindi po yan kasama. And then itong sinasabi dito, miscellaneous items, income derived by foreign government. Ito yung mga foreign government, may income sila, hindi po taxable. No? Income derived by the government or its political subdivisions. Itong income ng government and then yung mga political subdivisions niya, halimbawa, the local government, halimbawa, yung mga GOCC, government-owned and controlled corporations. No? Although there are government-owned and controlled corporations, in their proprietary functions na nagbi-business sila, nagiging taxable sila. Pero kung yung duty na discharge nila is public or for the government, hindi rin taxable, no? And then prizes and awards, no? Prizes and awards made primarily in recognition of religious, charitable, scientific, educational, artistic, literary, or civic achievement, hindi rin kasama o hindi taxable. But only if the recipient was selected without any action on his part to enter the contest or proceedings, no? Dapat hindi siya basta pinili lang siya, wala siyang effort, no? Or the recipient is not required to render substantial future services, no? Kasi kung magre-render siya ng future services, then yung tinanggap niya na amount is payment for the services which is taxable. 13th month pay and other benefits. Magkano na ngayon yan? 90,000, no? Benefits received by official and employees of the national and local government
pursuant to Republic Act 6686. Hindi rin subject. Benefits received by employee pursuant to Presidential Decree number 851. No? Received by officials and employees not covered by Presidential Decree number 851. No? And then other benefits, no? Such as productivity, incentive, Christmas bonus. Okay. Ano pa ang hindi taxable? GSIS, SSS, Medicare, other contributions. Hindi po yan taxable. Although, kinakaltas yan sa sweldo ng employee. No? Gains from the sale of bonds, debentures, or other certificate of indebtedness, hindi rin po taxable. Gains from redemption of shares in mutual fund, hindi rin taxable. No? Okay. So, dito may sinasabi pa siya na about friends benefits. Pero, yung friends benefits, i-discuss natin yan sa ibang pagkakataon. No? So, bago tayo pumunta sa mga allowable deductions, no? Under Section 34, itong mga expenses na i-discuss natin sa inyo para hindi kayo maligaw pagdating na ng filing ng income tax return. Yung mga dapat or necessary expenses lang, yun lang yung i-declare ninyo as deduction sa inyong income tax return. No? So, sasagot na po tayo ng mga questions. Bago po ma'am yung question, may mabo lang ma'am na sa shoutout. Sige. Apo. Kay RG Diaz. Sabi niya ma'am, good evening daw po ma'am. Been watching your YouTube videos while working out. While I'm working out. Very informative daw ma'am. Ang galing, ang galing. Thank you po. And good evening din po kay Chin Chin Japin. Oh, bago siya? Hindi, dati na siya ma'am. Okay. Kay si Chin Chin Japin. Nag-question na rin siya dati pa. Okay. Apo, shoutout din po kay Miss Cha. Oh, yan. Dati na yan si Ma'am Cha. Sila pa lang po. So, sa question na po. Okay. So, yung first question, ma'am, galing po kay Evelyn Calixto. Okay. Apo, ang question niya po, last May 2017, we transferred to a new office address, but Okay. same RDO. Okay. RDO 53, Putatan, Muntinlupa. Okay. We are still using the 2016 books of accounts. Tama Okay. daw po ba yun? 2016, 2021, 5 years ago, hindi tama. Kasi kung books of accounts yan, anong books of accounts sila computerized? Walang nakalagay, ma'am eh. Sabi Kasi naman. kung manual yan, dapat ubos na yan, 5 years na, no? O kung computerized naman yan, pwede, no? Na gamitin nyo pa rin. Pero kung books of accounts niya na luma na, magpatatak na kayo ng bago. Lalo-lalo na po, sabay, hindi naman kayo lumipat ng RDO, same RDO lang, no? Sa bagay, pero 5 years na, questionable na hindi pa rin naubos sa tagal ng panahon, no? 100 pages lang yung na back to back, no? Ang 5 years, ilang days yan? 365 times 5, 1,500. Almost mga 1,800 days, no? 100 pages lang yung isang libro. So, magpatatak na po kayo ng libro na bago para hindi kayo mahirapan at saka maayos yung libro nyo kasi baka topsy-turvy na yung laman niyan, no? Kasi paano pagkasyahin dyan yung 5 taon na records. No? Kaya nga ako, ang advice ko talaga, no, para maayos yung filing ninyo, i-yearly nyo yung libro. Magkano na naman yung libro? 25 pesos lang. No? Maayos pa yung libro nyo kasi every time na isubject kayo to audit, nakahiwalay siya yung isang taxable year at hindi halo-halo. No? Although, sabi ng BR, pag hindi naubos, hindi ka muna magpatatak. Pero nasa sa inyo na yun kasi pwede namang mag-request, especially kung ganyan yung sistema nyo. No? Okay. Sige. Next. Next, ma'am, galing kay Ma'am Fe Herrera. Okay. Apo, sa business closure daw po, ma'am. Okay. Paano po ma-close ang libro into zero kung may outstanding loan po ang company na 2 times more than the amount of assets? Loan from one of the stockholders. 2 times more than the amount of the assets. Ang laki, Hindi pa yan ma-close. Hindi mo pa yan ma-close. At saka, pagka-corporation yan, ang
closure ng corporation, matagal na proseso. Kailangan meron ka pang clearance from the BIR bago mo ma-close ang ECEC, and then kailangan meron kang publication, no? Nag-notice to the public ka na magko-close ka para kung sino man yung mga creditors na pwedeng humabol sa inyo, makakahabol pa, hindi kayo considered closed, no? Monitor pa kayo ng ECEC, no? So hindi pa muna i-close ang books of accounts. Nandun pa siya, no? Kasi unang-una hindi pa siya nabayaran, existing pa, no? So hindi pa po siya ma-close. Okay. Next. Next question, ma'am, galing kay Miss Cupcake. Thank you, Ma'am Fe, ha. Sipag-sipag ni Ma'am Fe talaga. Okay. Apo. Galing po kay Miss Cupcake Confections. Okay. Question po is, SSS Provident part of deduction on taxable income? SSS Provident Fund Provident part of deduction on part taxable nga income. na pag-usapan na natin yun ng mga nakaraan kasi ang sagot ko diyan hindi only the statutory, no? Yung statutory lang na deductions yung para sa mga benefits natin sa retirement, pero yung provident fund kasi parang savings mo yan no? So hindi po siya kasama, personal mo na yan. Okay, next. Wala na pong tanong, wala. Okay. So, balikan natin yung mga itemized deductions natin, ha? Okay. So, itong sa allowable deductions natin, we have deductions from gross income, no? So, ano-ano itong mga deductions from gross income? Ito yung mga expenses, no? So, pag may income na tayo, allowed naman tayo na magkaroon tayo ng deductions, no, doon sa mga gastos natin. Kasi siyempre, pagka na-earn ka ng income, gagastusan mo rin, no? May gastos ka rin dyan. So in-allow naman tayo na mag-claim ng expenses. Pero anong klase ng mga expenses? Yung pwede po nating i-claim. Ito yung ordinary, unnecessary, trade, business, or professional expenses. Ano sabi niya? Ordinaryo at kailangan, no? Na trade, business, or professional expenses. So, hindi pwede yung hindi ordinary yung mga extra lang na mga expenses, no? So, allowed siya na i-deduct natin from gross income. Lahat ng necessary and ordinary expenses paid or incurred during the taxable year in carrying out on or which are directly attributable to the development, management, operation, and or conduct of the trade business or exercise of a profession, no? So ito na yung mga tinatawag natin na itemized deductions na pwede i-claim. Ano yun? Reasonable allowance for salaries. Ano yung mga salaries? Ito yung mga sweldo ng tao natin. Kasi siyempre, hindi naman pwede na magkakaroon tayo ng negosyo and then tayo lang yung na may-ari, tayo lang nagtatrabaho doon. Siyempre, kukuha din tayo ng makakatulong at yung mga makakatulong natin ng tao, susweldohan yan, no? So, yung kanilang allowances or kanilang mga salaries, pwede po nating i-claim as a deduction, no? But, provided, may mga mandatory requirements din. Ano po yung mandatory requirements natin pagka salaries and wages yung deductions natin? Kung meron tayong binabayaran na sa pasahod sa mga empleyado natin at yung sahod nila is taxable na or sumobra doon sa limit na 0%, no? Yung sweldo na 250,000 na exceeding that, dapat nagwi-withhold na tayo, no? Paano natin gagawin yon? Yung ating sweldo bago ibigay sa empleyado, magkaltas ka na muna para sa withholding agent, para sa withholding tax nila. At ano yung tinatawag natin na withholding tax? Ito yung nandun sa withholding tax table for compensation, kung may schedule yan, at saka ibabayad natin yan monthly using BIR Form 1601C, and then meron niyang reporting at the end of the year, at saka may alpha list of employees na gagawin natin at mag-submit din tayo ng information return na 1604C and bibigyan natin ng certificate yung ating mga employee. Ang form is 2316, no?
So, yun ang mga statutory requirements pag nag-claim kayo ng salaries and wages, no? Or sweldo. And other forms of compensation for personal services actually rendered, including the gross up monetary value of friends benefits furnished or granted by the employer to the employee. No, kung mayroong mga friends benefits na binibigay sa empleyado, subject din po siya sa tax, no? And then we have a reasonable allowance for travel expenses, no? Itong travel expenses here and abroad while away from home in the pursuit of trade, business, or profession. So, pati na yung pag-travel natin abroad, basta related sa business, pwede pong i-claim as deduction po sa ating income. No? Also, a reasonable allowance for rental and or other payments which are required as a condition for the continued use or possession for purposes of the trade, business, or profession of property to which the taxpayer has not taken or is not taking title or in which he has no equity other than that of a lazy user or possessor, no? So, umuupa, halimbawa ng pwesto, yung isang nag-practice ng profession, nagrenta ng office, o kaya yung nagninegosyo, nagrenta din ng space, no? Para doon ilagay yung kanyang mga paninda. Then, that reasonable allowance for rental expense can also be claimed as a deduction sa income. Okay. Ano pa? Reasonable allowance for entertainment, amusement, and recreation expense during the taxable year that are directly connected to the development, management, and operation of the trade, business, or profession of the taxpayer, no? Or that are directly related to or in furtherance of the conduct of his or its trade, business, or exercise of profession not to exceed such selling as the Secretary of Finance may by rules and regulations prescribe. No? So itong allowance for entertainment, amusement, and recreation, no? So, po pwede yan na i-claim pero may limit. At magkano po yung limit? 1% for sale of services. Kung halimbawa, nagpa-practice ka ng profession, ang pwede mo ma-claim na representation expense, 1% ng gross income mo during the year. So, halimbawa, as a professional, kumikita ka ng, palagay mo na 20,000 pesos a month, no? So, multiply mo yan sa 12 months, 240,000, no? So, magki-claim ka pa ba ng deductions? Hindi na. Bakit? Kasi 0% na yung ano mo, wala nang effect. 0% na yung 250,000. 20,000 ka lang. So, hindi ka pa umabot doon sa may taxable amount na. No? Okay. Magkano yung limit ng representation expense pagka sale of goods? 0.5%. Pag sale of services, 1%. No? So, halimbawa, yung total na sales mo during the year, sale of goods is 1 million. So, i-multiply mo yan sa 1%. No? Magkano yan? Yung 1% ng 1 million. 10,000. No? So, yun lang yung pwede mong i-claim na entertainment expense. Okay? So, meron tayong substantiation requirements kasi kahit na meron ka talaga na in-car na ganyang klaseng expenses, pero kung wala ka namang resibo na ipapakita, hindi pa rin i-allow, no? Bribes, kickbacks, and other similar payments, no deduction from gross income shall be allowed under subsection A hereof for any payment made directly or indirectly to an official or employee of the national government or to an official or employee of of any local government unit or to an official or employee of a government-owned or controlled corporation or to an official or employee or representative of a foreign government or to private operation, general professional partnership, or a similar entity if the payment constitutes a bribe or kickback.
no? So, halimbawa, nagbigay ka ng representation dahil may pina-follow up sa isang company. Yung mga representation mo na yan, na binibigay mo, hindi yan kasama. Hindi yan kasama sa expense. No? Expenses allowable to private educational institution. Ano yung expenses na pwede niya i-claim, no? So in addition to the expenses allowable as deduction under this chapter, a private educational institution referred to under section 27B of this code may at its option elect either to deduct expenditures otherwise considered as capital outlays of depreciable assets incurred during the taxable year for the expansion of school facilities or to deduct allowance for depreciation thereof under subsection F thereof. So, ang allowable expense to private educational institution, yun yung pagka undergo siya ng expansion, no, sa kanyang school. So, anong pwede niya? May option daw siya ang taxpayer to deduct the expenditures otherwise considered in capital outlay of depreciable assets, no? Or to deduct allowance for depreciation. So, yung ginastos po niya sa expansion ng school, pwedeng i-outright expense niya at pwede rin na i-amortize niya as depreciation, no? So, yan po ang sinasabi ng batas. Tsaka pag batas kasi, kailangan sundin mo, huwag ka na mag-question, no? So, ano pa yung mga itemized deductions na pwede rin i-claim, no? We have interest, no? Itong interest, kahit saan to no? Interest is the amount paid or incurred within a taxable year on indebtedness or connection with the taxpayer's profession, trade, or business shall be allowed as deduction from gross income. No? Okay. Interest yan. No? So, yung interest, allowable siya as deduction from gross income. Okay. Exception, no deduction shall be allowed in respect of interest. Ito yung mga instances na hindi po pwedeng i-claim yung expense na interest, no? A, if within a taxable year, an individual taxpayer reporting income on the cash basis incurs an indebtedness on which an interest is paid in advance through discount or otherwise. Okay. So provided that such interest shall be allowed as deduction in the year the indebtedness is paid, no? Provided further that if the indebtedness is payable in periodic amortizations, the amount of interest which corresponds to the amount of the principal amortized paid during the year shall be allowed as deduction in such taxable year, no? Okay. If both the taxpayer and the person to whom the payment has been made or is to be made are person specific under section 36B, no? Ito yung letter C, if the indebtedness is incurred to finance petroleum exploration, no? So, exemption din siya doon sa kailangan isama mo siya sa tax, no? So, letter B, if both taxpayer and the person to whom the payment has been made or is to be made are persons specified under section 36B. So, tingnan natin kung ano yung sinasabi ng 36B. No, 36B, anong sabi niya dito? Losses from sales or exchanges of property.
Okay. So, yun po yung mga deductions, item na deductions, no? Okay. So, ano pa yung mga daw deduction shall be allowed, no, sa interest? If the indebtedness is incurred to finance petroleum exploration, so hindi siya allowed, no? Number 3, optional treatment of interest expense. Ito optional lang. At the option of the taxpayer, interest incurred to acquire property used in trade, business, or exercise of a profession may be allowed as a deduction or treated as capital expenditures. No? Okay. Next are taxes, no? Ang taxes, ang daming may mga mali dito. Basta nakita lang yung resibo, taxes and licenses deduction na kaagad, no? Okay. So, in general, taxes paid or incurred or treated as a capital expenditure, no? So, taxes, um, paid or incurred within the taxable year in connection with the taxpayer's profession, trade, or business shall be allowed as deduction except, no? So may except. Alam niyo, pag nagbabasa kami yun ng batas, napaka-importante po ng salita na except. Why? Kasi kung ano man yung binabasa mo, pag meron nang nakalagay dyan na except, hindi na yan siya mag-iiba na ng meaning ang batas mo, no? So, ano yung except na yung taxes hindi mo pwede maklaim? The income tax provided for under this title. So, kahit tax yung income na binayaran mo, income tax, hindi siya pwedeng i-claim as deduction, no? Okay. Letter B, income tax is exposed by authority of any foreign country, but this deduction shall be allowed in the case of a taxpayer who does not signify in his return his desire to have to any extent the benefits of paragraph 3 of this subsection. No? So, relating to credits for taxes of foreign countries. No? Okay. Letter C, estate and donors taxes, hindi rin po pwedeng i-claim na deductions yung estate and donors tax. Letter D, taxes assessed against local benefits of a kind tending to increase the value of the property assessed, no? So, yan yung mga taxes na ang local benefits, no? Okay, so provided the taxes allowed under this subsection who refunded or credited shall be included as part of gross income in the year of receipt to the extent of the income tax benefits of said deductions. Okay. Limitations on deduction, syempre hindi naman yun 100% palagi, may limitations din ang deductions. No? So in the case of non-resident alien individual engaged in trade or business in the Philippines and a resident foreign corporation, the deduction for taxes provided in paragraph 1 of this subsection C shall be allowed only if and to the extent that they are connected with income from sources within the Philippines. No? Okay. Credit against tax for taxes of foreign countries. Ito na yung nagbayad ka ng tax sa ibang country. May shout-out na? Meron po, may mga question na rin po. Oh, sige. Sige, bago tayo magpunta sa credit against tax for taxes of foreign countries, maganda ito. Sagutin muna natin yung mga questions. Sige. Shoutout muna, madam. Okay. Kay Ma'am Charlene Jem Baktad. Good evening daw po, ma'am. Okay. So, good evening po. Good evening din po, ma'am, kay Ma'am Melody Abunales. Oh, palagi din yan siya Apo. sa atin, di ba? Opo, ma'am. Di ba yung attend sa atin dito na face-to-face? Parang siya Oo. Good evening, Ma'am Mila. After na lang ng filing ng income tax at saka nung sa transfer pricing namin, ang dami. Mag-uusap tayo ulit doon sa mag-guest sa amin yung anak mo, ha? Kasi, unahin muna natin yung filing kasi
Nagalit sa atin yung kliyente. Ang dami na naka-email diyan, Hari, sa ating sa ating email na papagawa ng income tax. Yung mga last year, nandiyan na yung kanilang mga FS. Si Travel and Tours. Oo. Kay ano yan eh, tita ni, nung classmates ko sa law ni Ma'am Salimar Santos, no? Okay. So, meron pa? Meron pa ma'am, si Ma'am Esther Minao. Good evening daw po. Okay. Apo. Hello din daw po ma'am, sabi ni Ma'am Laura Sico. Okay. Apo. And magandang gabi daw po, sabi ni Ma'am Lailani De Vera Abella. Yes. Sila pa lang po. So, sa question na po ma'am, Okay. galing po kay Sir MJ Logar. Okay. Sa 2550M daw po, meron po akong VAT exempt VAT. sales. Okay. Opo, yung fertilizer daw po. Okay. Sa part 2, number 20C. Okay. Kung need pa daw po bang i-fill up yung schedule 5. 2550M, no? Opo. Okay, lang, tingnan natin 144. Okay. Ulitin mo yung question niya. Opo, ma'am. Sa part 2 daw, ma'am, number 20C, kung kailangan pa daw po yung i-fill up. Part 2. Ano yun? 2550M? Apo. Part 2, number 20C. 20C. Input tax allocable to exempt sales. Apo, yun ma'am. Kasi daw, meron daw siyang VAT na exempt sales yung fertilizer. Kung doon daw po ma'am, kung kailangan pa daw po niya i-fill up yung Meron ba siyang input tax doon? Alam ko wala. Pagka-exempt, no? Hindi kasi ganyan, no? Ang fertilizer kasi, ikaw yung nagbenta. So, definitely exempt yan. Wala yung input tax. Ang sinasabi dito, na input tax allocable to exempt sales, ikaw yung nagbenta, no, ng goods, no? So exempt sales siya, exempt talaga, walang input tax. But nagkaroon ka ng input tax kasi halimbawa, yung line of activity mo tatlo, no? Isang exempt sale, isang batable sales, isang subject to percentage tax halimbawa, no? So, dito sa sale of fertilizer mo, exempt sale siya. Along the way, meron ka pang ibang mga incidental na expenses na may input tax. No, halimbawa, yung payment mo sa utilities, sa mga Meralco, sa mga tubig, no? May VAT yan. So, halimbawa, meron kang input tax doon, no? Pwede mong idagdag yan sa input tax allocable to exempt sale, no? Pero yung sales mo talaga exempt yan. Wala yang output tax. Kaya ka lang nagkaroon ng input dahil yung exempt sale mo na yan, nung ginawa mo yung business activity mo, may mga nabili ka na may input, no? Since batable ka, pwede mo siyang consider, pero input tax allocable to exempt sales. Hindi mo rin siya pwedeng i-claim sa payment ng value-added tax, no? Kasi kung allocable siya sa exempt sale na input tax, ano siya, i-expense mo siya pagdating sa income tax return, no? Okay. So, anong question pa niya? Yun ma'am, kung kailangan pa daw yung i-fill up, kung pa-explain daw ma'am, kung saan daw kukunin yung data. Hindi daw niya understand. Itong input tax na allocable to exempt sales, yun yung sabi ko sa inyo na akin na yung ano. Yan na nga yung pinoprorate yung sinasabi natin. Okay. Sige. Ito yung activity mo, halimbawa, nagbi-business ka. Meron kang tatlong activity, no? Ito yung batable. Ito yung VAT. Ito yung exempt, no? Ito yung percentage, no?
subject. Kasi halimbawa, common carrier yan. No? So, percentage. Ah. So, dito sa VAT, meron kang output dito, output tax, meron kang input tax, no? So, yun yung magiging VAT payable mo. Okay. Dito sa exempt, no? Wala kang output tax. But along the way, mayroon kang purchases, no? Meron kang mga purchases na general na purchases, no? Pangkalahatan. So, kasama siya dito sa exempt, no? May VAT siya. Oh, so, hanapin mo yan. Dahil, hindi mo siya pwedeng i-claim na input, no? So, dito sa percentage tax, wala na din. Yung halimbawa, may purchases ka rin, no? Na may VAT. Okay. I-record mo yan, kuhanin mo yung mga input dyan, pero hindi mo siya pwedeng i-claim dito sa input, no? So, yung input mo dito, na na-generate mo, ito may mga input ito, hindi mo siya pwede, no? Na i-deduct dito. Hindi mo siya pwedeng i-deduct dito, no? Hindi pwede. Wala yan. Yan, wala yan. Saan ito mapunta yung mga input na to? Hindi pwede dito, no? Hindi pwede i-claim. Saan siya mapunta? Sa expense, no? Kaya i-prorate mo, no? Isang sample na computation ha. Halimbawa, yung sales mo is sabat. May sales ka halimbawa sabat na 1 million, no? So, yung output mo dyan, your output, how much yung output mo sa 1 million na sales? Divide mo by 1/12, Hari. Ay na yung calculator. 1 million, ma'am. Ay na yung calculator. Nandun, no? So, 1 million divided by 1.12. 892,851. No? 892,857.14. 857.14. Yan yung walang VAT. So, i-minus mo to sa 1 million. So, magkanong input mo? Labo na ng is 107, 142. 107, 142.86, no? Okay. So, ito yung output mo, no? Sa sales mo, halimbawa, dito sa output, ito yung babayaran mo dapat, no? So, meron ka ngayong input tax, no? Dito sa input tax mo, na-incur mo during the year, lahat ng input is, halimbawa, may purchases ka, no? So, meron ka halimbawa input sa mga purchases mo, lahat-lahat nakasama na dyan sa exempt sa percentage tax. May input ka na 520,000, no? Itong 520,000 na to, hindi mo pwedeng i-claim lahat dyan na 892. Bakit? Kasi input to sa expenses mo na general, so mag-prorate ka. Paano ka mag-prorate? No? I-prorate mo yan. So, yung total input mo is 520,000. Paano ka mag-allocate ngayon sa exempt portion mo at saka sa percentage tax? Pareho silang hindi
subject to VAT, no? So, ang gagawin mo, halimbawa, may sales ka dito sa percentage tax mo na 200,000. Dito naman sa exempt, 200,000, yun yung sale mo ng fertilizer. So, magkano lahat yan? 400,000. So, paano mo i-allocate? I-total mo yung sales, no? Total sales na lahat-lahat na 1,400,000, no? So magkano yung input mo sa na-exempt? Yung input mo sa exempt at saka sa percentage, i-prorate mo siya. Yung formula is 400,000 over 1,400,000. Magkano yan? No? Multiply by yung input tax mo na 520,000. No? So, ganyan po mag-prorate. And how much is that? Okay. So, compute natin ha. 400,000 divided by 1,400,000 multiply by 520,000 na input equals equals 148,571.42. 571.42. So in short, itong input mo na pangkalahatan, ibawas mo yung para sa exempt, 148,571.42, no? I-deduct mo yan. Magkano na lang yung input mo? Minus 520,000. 371,428.58. 428.58. So, ito na lang po yung input na pwede nyong i-deduct sa output. No? So, magkano yung VAT payable mo? Magkano na lang yung VAT payable mo? 892,857.14 minus 371,428.58. So, ang babayaran mo is 892,857.14 minus 376,428.58 equals 516,428.56. Okay. Ulit natin. Ang sinasabi po natin, yung tanong mo na i-explain natin sa iyo yung papaano yung allocable to exempt transactions, i-allocate nyo po, no? So in this example, ang taxpayer, merong tatlong klase ng business, no? Merong VAT, merong exempt, merong subject to percentage tax, no? So pag kinompute po natin yung VAT payable, output tax minus input tax, ito yung mangyayari. Yung sales na 1 million abatable, so meron siyang output tax na 107,142.86. Mali. Ito lang pala ang babayaran na 107, no? Kasi ito, batable amount, no? So, mali.
Ulit. Akin na yung, ano, ako na magbura. No, so ito lang pala yung output natin. So ito yun. Ah. Ito yung ating VAT payable, no? 107,000. Ito yung output eh. So ito yung payable. 107,000, no? 142.86, no? Okay. So yan yung ating payable. Ngayon, halimbawa na lang, meron tayong kinlaim na input tax, mas malaki, no? Ito yung input natin. Di po ba yung sa payment natin sa VAT, output tax less input tax equals the VAT payable, no? So, meron kang 107, 142.86 na output, yung input mo is 520,000 kasi yun ang nagiging purchases mo. But sabi ng BIR, meron kang mga input tax dyan sa purchases mo that pertains to the exempt transaction. So, tanggalin mo dyan. So, ang ibig sabihin lang, itong 520,000, ibawas dyan yung input pertaining to your exempt transactions. Hindi mo alam yan kasi general lahat yung pagbili mo ng expenses. So, hindi mo alam anong gagawin mo. Mag-prorate ka, no? At paano ka mag-prorate? So, the total input tax from your purchases is 520,000. No? So, paano mo siya i-prorate? Yung total sales mo, the batable at saka yung exempt at saka yung subject to percentage tax is 1,400,000. No? So, yung input at saka yung exempt mo is 400,000. No? So, i-over mo yan sa 1,400,000 na total sales at i-multiply mo sa 520,000. So, you get 148,571.42. No? So, itong 148,571.42, ibawas mo siya sa input tax mo na 520,000 kasi nga sabi natin, itong input na to may kasama pa siyang input tax coming from the exempt at saka the percentage. So, anong mangyayari dito? Ang pwede mo na lang i-claim is 371,428 na input, no? So, paano ka ngayon mag-compute ng yung VAT payable? Output minus the input equals the VAT payable. So, in this case, refund siya, no? Kasi 371,428.58 minus 107,142.86. No? So, meron ka pang overpayment sa VAT na 264,285.72. Okay. So, anong tawag dito? Refund or overpayment. No? Okay. So, yan po yung overpayment mo kasi ang input mo lahat na 520,000. Alisin mo lang yung input that pertains to the exempt and percentage tax subject na purchases. So, ito po yung gagawin mo na allocation. Kasi sabi niya, i-allocate mo between the exempt at saka yung batable na input. Kasi pagka hindi ka nag-prorate dyan, madi-disallow yan pagka kinlaim mo lahat. Why? Because sa sa VAT returns mo, nandiyan nakalagay na meron kang exempt na sale, no? So, since may exempt ka na sale, lahat ng purchases mo, hindi mo pwedeng i-claim yan lahat ng output. I-deduct mo or tanggalin mo doon yung input that pertains to to your purchases na ginamit mo sa exempt portion, no? So, mag-prorate ka. Kaya ito na lang ang overpayment mo.
Okay? So, yan po yung nasa line number 23, 20C, no? Input tax allocable to exempt sales, no? Nakalagay siya dyan, Schedule 5. Saan yung Schedule 5? Ito. Purchases, importation of, ito, Schedule, Schedule 4, tapos Schedule 6 na. Asan yung Schedule 5? 6, 7, 8. Schedule 3. Schedule 4. Ito yung Schedule 5. Input tax directly attributable to exempt sales. Add rateable portion of input tax not directly attributable to any activity. Taxable exempt sale over total sales multiply by the amount of input tax not directly attributable. Yun. No? So i-allocate mo siya. Yun po yung ginamit ko. Kaya nga yung question mo na dito sa number 23, 20C, input tax allocable to exempt sales, tingnan mo yung Schedule 5, nandyan yung computation kung papaano. No? At saan mo yan makukuha? Hindi mo makukuha yan kung wala kang subsidiary sales book and subsidiary purchase book na nakarecord doon yung mga purchases mo that pertains to your exempt and to your vatable. Kaya importante po talaga yung records. Otherwise, hindi mo ma-fill up yung form, especially sa VAT. No? Kaya nga, medyo mahigpit tayo sa recording ng VAT. Ano yung requirement natin pag VAT? 6 yung books of accounts. Bakit 6? Kasi, meron pa siyang additional na subsidiary sales book and subsidiary purchase book. Ano yung nakalagay sa subsidiary sales and purchase book? Yung mga data or information mo about the exempt at saka vatable na transactions. Why? Kasi kung wala kang record na ganyan, mahihirapan ka ngayon pag-record mo dito sa form mo 2550M at saka 2550Q. No? Sobrang hirap kasi wala kang total na mailagay. Okay? Meron pa? Meron pa ma'am question. Okay. Ang question po ma'am next galing kay Chinchin Japin. Okay. Ma'am, if ang registered address is the residence of the sole proprietor, Okay. paano gawing deductible expense ang electricity, water, property taxes? Tsaka bahay, no? Kung halimbawa may inuhulugan ka na bahay o kaya renta ka sa bahay, no? Ang proper po dyan o kaya ang reasonable dyan is 50%, no? Halimbawa, at the same time, tinitirhan mo, kahit na yung paggamit mo ng sasakyan, kasama yan, no? Pag halimbawa, nasa bahay ka, ang ginagamit mo dyan at the same time, kuryente, tubig, no? Yung personal mo na sasakyan, tsaka yung bahay mo, no? So, lahat ng mga expenses mo, 50%, no? So, 50% sa ilaw, 50% sa tubig, 50% sa depreciation ng sasakyan mo, 50% sa depreciation ng bahay mo kung sa iyo. Kung umuupa ka naman, 50% doon sa renta mo, no? So, yun po ang reasonable. Next question, ma'am. Sige. Galing naman po kay Kego Nobo. Okay. Ano po ang expenses na parte ng closing costs kapag bumili ng oil property? Ano yun? Closing cost? Opo. Ulitin mo yung question niya. Ano po ang expenses na parte ng closing costs pag bumili ng oil property? Marami. Halimbawa, yung mga cost of demolition mo, lahat ng incidental cost sa pagbili mo ng property. Halimbawa old na yon, pinademolish mo, or tambakan mo. Lahat yan kasama po sa cost ng acquisition mo ng property. At pag nandyan na sa iyo, pwede mo na i-depreciate. No? Halimbawa, building yan. But of course, yung land, hindi pwedeng i-depreciate ang land. Walang depreciation ng land. Yung mga old lang na building, yan ang pwedeng i-depreciate. Halimbawa, nagpa-renovate ka,
ginawa mo, pininturahan mo ng bago. So, yun lahat ng mga renovation mo, pwede mo i-claim yan. No? Okay. Opo ma'am, next question po galing po ulit kay Ma'am Chin Chin. Okay. How about po yung mga nabayaran na surcharges, interest and compromise penalty na binayaran due to deficiency assessment? Deductible po ba from taxable income? Hindi po, hindi po. Lalo na yung assessment na income tax, hindi po yan. Hindi sila kasama. Lalo na yung mga penalties. Sa taxes and licenses po, pag nag-claim tayo ng taxes and licenses, basic tax lang. No? Yung mga surcharge, interest compromise, hindi po kasama. No? And then, pagdating sa taxes, yung mga taxes paid to the local government, taxes paid as percentage tax, yung registration fee natin na 500, those are the taxes deductible. But income tax and value-added tax are not deductible. Why? Kasi ang income tax natin, yun yung yun yung end result na nagdeduct tayo. So, paano natin i-deduct yung income tax? As deduction pa natin yun to end up para makuha natin yung rate ng income tax. So, naturally, hindi po inaalaw ang income tax as a deduction, as an operating expense. Ganon din ang VAT. Bakit ba ang VAT? Hindi. Why? Because when we declare our gross income, it is already net of VAT. And VAT has a contra account, which is the input tax, no? Anong contra account ng output tax, which is your VAT payable? The input tax coming from your purchases. At saka, once na nag-declare ka ng gross income mo in your income tax return, it is already net of VAT. That's why value-added tax is not an allowable deductions to arrive at your net income. No? So, hindi sila kasama. So, with yung mga penalties, no? Surcharge, interest, compromise, they are not allowed as the deduction. Okay. Next question po ma'am galing kay Ma'am Laura Sico. Okay. Ma'am, sa micro cooperative, required bang i-audit ng CPA ang financial statement bago i-file sa BIR? Oh, yes po. Kasi lalo na cooperative yan. Enjoying tax incentive at saka ano yan, yung imbued with public interest, no? Kaya iba ang accounting framework po ng ng cooperative. No? Yung standard for cooperative accounting framework. Iba po. So, subject po sila. Ang tawag doon, cooperative external auditor. Subject po. Kahit nga yung walang operation, di ba? Hari, ano nagpapagawa sa atin. Sa atin no, walang operation pa rin. Di ba may nagtanong na uli? Asa na yun? Siya mismo yan, nagtanong ngayon. Yung nagtanong dito sa tinanong mo? Siya rin. Okay. So, kailangan po, kasi yung cooperative, iba ang accounting framework po ng cooperative. Gumawa na sila ng sariling framework. Kahit na nga walang operation yung cooperative, subject pa rin na ino-audit siya ng external auditor. At kailangan ang mag-audit sa inyo is accredited po ng CDA or Cooperative Development Authority. Hindi po basta-basta CPA na lang pwede nang magperma as auditor ng cooperative. Dapat magpa-accredit muna sa CDA. May sariling training din po yung external auditor doon, no? Kasi may mga statutory requirements at iba po yung financial statement ng cooperative, iba. Pagdating doon sa equity, iba, no? Members contribution, tapos may yung mga statutory funds, iba. Kaya kailangan train muna ng CDA yung external auditor bago po siya pwedeng mag-audit ng cooperative. Okay? Next po ma'am, galing kay Remy Adarme. Okay. Ma'am, kung nagkamali ng date return period sa Paymaya, example daw return period dapat daw January 31, 2021. Ang nalagay daw ay February 10, 2021. Ano daw po ang dapat gawin? Sa Paymaya, pero yung BIR mo, tama. Opo.
Doon lang daw siya nagkamali sa pagbayad. Oh, wala namang ano 'yun, wala namang bearing, 'no? Kasi ang i-capture doon ng BIR ay yung ano mo, yung, return, 'no? Yung return mismo, yung form. Mas mahirap kung doon ka magkamali, pero kung doon sa payment, hindi masyadong istrikto yung BIR, 'no? Sa EFPs lang siguro sila istrikto, pero sa Paymaya ngayon, ang titingnan diyan yung return mo. So kung tama naman yung return, tama din yung ika-capture na information doon ng computer, 'no? Okay. Opo. Next question, ma'am, galing kay Julie Alfonso. Okay. Tanong po sana, pag consolidated po, paano po yung pag-file ng 2550M? 2550 in total. Opo. Maglagay ka na doon sa total. Oo. Sabi niya, ma'am, for example daw, tatlo daw po yung business name. Mhm. Yun daw po, kung paano daw ipa-file Total sales na po ang ilagay nyo. Hindi mo na i-segmentize. Why? Kasi iba pa yung record mo na i-segmentize mo siya o i-breakdown mo siya into component na tatlong business. Pagka dating sa VAT returns, kahit 1,000 pa yan na branches. Di ba may mga ano tayo na 1,000 ang branches? Total ang ilagay mo dyan, no? Hindi mo siya i-breakdown as to your kind of business. Basta, total yan ng sales ng business mo na batable. Huwag mo isama dyan yung total ng business mo na hindi subject to VAT, no? Pagdating sa VAT returns. Pero pagdating sa income tax return, lahat yan, yung tatlong business mo, magkakasama na, pwede na. Okay. Okay. Okay, ma'am. Next question po, galing po kay Sir MJ Logar. Okay. Ma'am, paano daw po ulit yung meaning ng taxable sales to government? Yun Okay. daw po ba yung vatable at percent sales daw po ba? Yes, pwede. Depende kasi kung anong nature ng sale mo to government eh, no? Pwedeng batable, pwedeng percentage, pwede. Kasi ang magde-determine yan kung ano yung sale mo sa government, yung nature ng transaction mo at saka karamihan pag may sale ka sa government nakakontrata yan, no? So nakalagay diyan sa contract mo kung anong klase at saka ano pa ang magde-determine doon sa withholding ng government. Yung certificate of registration mo with the BIR or yung COR, no? Nakalagay doon kung halimbawa percentage tax ka. So anong i-deduct sa iyo ng percentage tax ka, and then services yung in-offer mo doon. So, anong withholding sa iyo ng government? Percentage tax na 3% at saka 2%, no? Na tax din para sa income, no? So, dalawa ang deduct niya. Halimbawa naman yung in-offer mo sa government is batable ka, no? So, services din, pero subject ka sa VAT. Ano yung, kasi ang gross mo is more than 3 million na. So, anong i-deduct sa iyo ng gobyerno? The 5% creditable withholding tax for VAT at saka yung 2% creditable withholding tax for income, no? So, 5 and 2%, total of 7%. Pag percentage tax ka naman, no, na services ka rin, so 3 at saka 2, total of 5%. Kaya yung withholding ng government, depende yan sa nature ng supplier. So, ang magdidetermine dyan, kung anong nature, yung registration ng supplier with the BIR, no? Kasi kung ang supplier is percentage tax, then 3% i-withhold ng government. Kung ang supplier is VAT, then 5% creditable na VAT yung kanyang i-deduct, no? Yung income naman is 2% yan pagka services. Pagka goods naman, 1% na creditable income ang i-withhold. Okay. Next. Next question, ma'am, galing po kay Len Falcutila. Okay. Ma'am, kapag manpower po, dapat po bang kasama ang salaries ng mga tao Yes. na ibibigay na 2307? Yes, sorry for you kasi yun yung question ko na bakit favored yung security? Why? Kasi ang gross na security sa VAT is net of the salary. Pero yung janitorial manpower kasama yung
salary sa gross, no? Which is subject to VAT. Yan yung I'm sorry for you. Iba yung treatment. Kaya kinwestiyon ko yan noon eh. Bakit pareho lang sila na nature of services? Bakit? Yun pala may mga reasons pala yun, no? Okay. Nakakuha kasi ng ruling yung mga security agencies sa BIR na yung kanilang defining their gross receipts at dinefine doon sa gross receipts nila na net of the salaries of the security guard, no? Eh yung ano, hindi nakakuha ng ruling yung mga janitorial. Kaya yung gross receipt nila kasama yung salaries ng janitor. Okay? Yun po ma'am. Example daw po ma'am, 260,000 and 380 pesos po nakalagay sa 2307 Mm. salary ng tao at service fee. Paano daw po siya i-account sa VAT returns? Hindi, tanggalin mo muna yung salary ng tao. Yung, ang mangyayari dyan, pagka security agency ka, yung service charge nyo lang ang subject to VAT. No? Kasi net of salary kayo eh. Pero pagka manpower services kayo, lahatan na kung magkano yung binayad sa inyo ng kliyente, subject nyo na kaagad dyan sa VAT. No? So halimbawa, ang chinarge ninyo sa client is 200,000, taxable yan. No? Wala kayong mag-compute forget about the salary. No? Kung magkano yung niresibuhan nyo, magkano yung tinanggap nyo, yun ang isubject nyo sa VAT. Okay? Opo. Next po ma'am, galing kay Ma'am LV Galanido. Okay. About daw ma'am sa VAT overpayment, ilang months siya pwede i-carry over or pwede ba siyang i-deduct in full on next month VAT return? Pwede po, na i-deduct nyo in full. Basta, ano na siya, yung hindi siya ina-amortize. Kagaya halimbawa ng purchase of capital goods exceeding 1 million, di ba? Kailangan pa siya i-amortize ng depending on the life of the assets or yung number of years it is depreciated. Yun na yung nagde-determine ngayon ng pag-amortize eh, no? Yung sa capital goods na purchase, no? So, yung sinasabi mo, kung walang ganon, pwedeng i-outright mo na i-deduct. Halimbawa, meron kang VAT payable next month at meron kang mang overpayment, pwede mo nang i-apply lahat, no? Wala nang restriction. Pero kung yung sabi ko na meron kang purchase of capital goods, na halimbawa may natira pa na 10 months halimbawa. So yung 1 month lang for the month, yun lang ang pwede mong i-claim, no? Kasi depende eh, i-breakdown mo yung sales mo eh. I-breakdown mo yung input mo. Yung input mo that pertains to purchase of capital goods, ibahin mo yan. Tapos kung magkano lang yung for the month, yan lang i-claim mo. Okay. So, ang tanong niya is also about overpayment. Opo, ma'am. Kung pwede... Kung ilang months daw siya pwedeng i-carry over. Wala pong sinasabi na months, no? Ang sinasabi lang na yung claim for refund must be 2 years, no? After filing your return. Pero yung carry over, wala po siyang sinasabi. Wala sinasabi. So, walang limit. No? Kung hanggang kailan mo gusto. Okay. Okay. Next question ma'am galing kay Julie Alfonso. Okay. Kung ano daw po yung withheld at withhold sa tax? Withheld and withhold. Withheld, ano lang yan? Past tense eh. Withhold is the current. Pareho lang yan eh. Pero kaya wala yung bearing. Ang withheld, ibig sabihin tapos na withheld na. Yung withholding is present, no? So withhold and withheld, ano lang yan eh, kasi verb ang withhold eh, di ba? Ang withholding yun ang noun. So yung withhold and withheld may present past tense. Ang withhold is present, ang withheld past tense. Nangyari na withheld na.
Yung withhold, i-withhold pa lang. Current gagawin. Okay. Opo. Next po ma'am galing kay MA. Okay. Opo. Sabi niya ma'am, I'm a newly licensed doctor po, Okay. but planning to practice po abroad. Will you advise, Abroad. Apo abroad, Oh, will you advise po na kumuha pa po ng TIN with COR sa BIR? kung sa abroad na po kayo na magpa-practice, no more. Kasi why? Because if you are intending to practice abroad, and then you register here in the Philippines, magkaroon ka pa ng open cases, no? And you will be required to file the VAT returns, income tax return, or percentage tax return quarterly, no? So if you are planning or intending to practice abroad, wag na po kayong kumuha ng COR dito sa Pilipinas, no? No need po. Maybe tin, pero yung tin nyo na wala ring tax type. Why? Kasi especially kung OFW kayo, you will be exempted from the payment of taxes here in the Philippines, no? Pero kung halimbawa, you just go abroad and then nagtrabaho doon, you will still be required to file income tax return here in the Philippines. I-tax credit lang kung whatever taxes you pay abroad. No? So kasi Filipino citizen ka, so you are taxed within and without the Philippines. Pero yung sabi mo na magpa-COR ka dito sa Pilipinas, hindi na po kailangan. Okay. Apo, next po ma'am galing kay Chin Chin. Okay. Pertaining to supplementary receipts or invoices under RR 18-2012, kailangan pa ba mag-secure ng ATP? Yes po. Kailangan. Noong 2013 nagkaroon ng ang BAR, no? Lahat ng resibo, 'di ba, pinabalik, tapos nagkaroon ng bagong format lahat ng resibo, and then accreditation of the printer. So from that 2013, lahat ng supplemental receipts, no, mga secondary receipts, they are all required to obtain authority to print receipts before printing, kahit na sinasabi mo pa na mga supplemental receipts lang. No? Why? Kasi ang katwiran ng BIR, it will form part of the accounting records. Okay. Sa karugtong ma'am, sabi niya, or pwede na ang mga DR booklets, voucher pads na mabibili sa bookstore. Ay, hindi po. Lalo na yung delivery receipts, the BIR is very strict about delivery receipt. Delivery receipt must have permit to print, no? Kaya may authority to print siya. Why? Kasi ang delivery receipt, sometimes ginawa na nilang substitute for the invoice, sales invoice. When in fact, delivery receipt is just a proof of delivery. It's not a proof of sale. No? Kaya lahat ngayon dapat meron ng authority to print, no? May permit. And they are accountable. Accountable form po yan. When you retire, lahat ng resibo nyo, you have to surrender it to the BIR. Lalo-lalo na yung mga unused receipts because it will be, yung isisirain, no? Ng BIR. Mutilated by the BIR. No? Isisirain para hindi na magamit. Okay. Apo ma'am. Next po ma'am, galing kay Ma'am Josie Tindo Bambaw. Okay. Ma'am, ang February sales is smaller than the purchases. What happened to the VAT? Output is smaller than the input tax. No VAT payable. No VAT payable. Carry over pa. Mayroon ka pang overpayment or i-carry over mo for the next month, no? Negative ka. So yung negative mo na yan, pwede mo i-apply yan the following month. No? But be sure na, ito lang ang paalala ko palagi ha, but be sure that if your purchases exceed your sales, be sure na yung sobra niyan nandyan sa inventory. Because mamaya, meron kang ang purchases, hindi mo nabenta lahat, wala naman doon sa inventory, so may nawawala. No? That will be the source of the audit findings pagdating na ng audit.
Okay. Opo. Next, ma'am, galing kay Sir MJ Logar. Okay. Kung ano daw po, sa VAT relief daw, ma'am, kung ano daw po yung penalty kung hindi makasubmit. Kasi, 25,000. No? Nasa regulations yan eh, 25,000. Okay. sabi niya, ma'am, kasi kung merchandising or retail, ang dami mong sales invoice input in 3 months or thousands. Total lang per ano yan, per supplier, no? Yung hindi kasi yung sa recording mo sa subsidiary sales, doon yung naka-breakdown yung mga ah, purchases mo monthly, no? Pero pagdating na sa summary list of sales and purchases mo, na ibibigay mo sa buyer quarterly, naka-total na yan per supplier. Okay. May karugtong pa, ma'am, sabi niya kung pwede bang total batable sales at Yes. exempt sales per month na Yes. lang. Yes po, total na lang. Ganun po ang ginagawa. Total. Okay, ma'am. Next po, ma'am, galing kay Julie Alfonso. Okay. Pwede po bang i-file pa ang 2306 or 2307 kung late na na-receive? Pwede po, but huwag niyong sirain o baguhin yung date na. Kung halimbawa, late mo na siya na receive, you have already filed the return for that corresponding month, mag-amend na kayo. No? Ako, I really do not advise anybody to include it on the current month. Why? Kasi minali mo na yung total mo for the current month, mali din yung previous months. No? That pertains to that particular 2307. Kaya anong gagawin mo? Doon ka talaga sa month niya, yun ang i-amend mo at doon mo siya i-declare. No? Para tama yung libro mo. Tama din yung records mo. Kasi pag hindi mo yan, doon mo sa ibang month yan i-record, doon mo sa ibang return i-declare, dalawa na kaagad yung mali mo. No? Yung current month na minali mo, at saka yung previous month na hindi mo siya dinagdag doon. Kaya sabi ko nga, do not confuse yourself with the account, yung prior period adjustment na yung discovery ng halimbawa nung transactions, i-adjust mo na lang yung current account, charge to the written earnings. Written earnings yun kasi yung residual account is the written earnings. So, doon na lahat ang bagsakan ng lahat ng accounts. No? Kaya kung may prior period adjustment ka, doon mo ibawas sa written earnings. Isa ba't wala namang written earnings? Walang residual account. No? Kaya doon mo talaga siya i-declare sa month kung kailan siya na-incur. Okay. Next, ma'am, galing kay Charlene Baptista. Okay. Planning po to register as self-employed professional. Can I use po ba electronic book of Yes, accounts? pwede po. Instead po yung manual books. Pwede. No? And ano po yung requirements po if ever? Same with issuing receipts. Yung depende kasi if kung ang computerized books of accounts mo is fully computerized including yung issuance of receipts mo, then po pwede. Kasi whole system ka, hindi component lang. Pero kung halimbawa, yung computerized accounting system mo, recording lang in the books of accounts, hindi kasama yung issuance of receipts, then yung issuance of receipts mo, yung books of accounts mo, you have to encode it manually, no? Para mapasok siya, i-input mo pa siya dun sa system. Yan kung hindi fully computerized, no? So, depende yan sa system mo. Ngayon, you can use the computerized books of accounts. Bago na yun yung Revenue Memorandum Circular, no? Na 2020, wherein you just make an affidavit, ibibigay mo sa BAR that your system is compliant, no? Pa-register mo lang sa BAR yung software na ginamit mo, and then pwede mo na siyang gamitin, no? Hindi kagaya noon na evaluate pa ng BAR lahat-lahat. Tapos bigyan ka ng permit ng BAR. Ngayon hindi na. Ikaw na lang and then i-register mo sa BAR yung system mo. Sabi niya, ma'am, yung clients niya daw po ay from abroad. Okay. Yun lang, ma'am.
since clients niya daw po from abroad. Pwede. So, mag-electronic ka kasi may mga electronic transactions ka. So, advisable po talaga electronic books of accounts. No? Okay. Ako, next po ang galing kay Len Falcotila. Okay. Ma'am, kapag sales to government, ang 2306 po ba pwedeng gamiting deductions ang tax withheld niya para sa VAT payable? 2306. Yung dati pa yan, 2306 because the VAT is final. But right now, beginning January 2021, the VAT is already creditable. Kaya 2307 na. Yes, you can deduct it or use it as a deduction to your VAT payable. No? Kasi nung dati, yung 2306 pa, final VAT. Ngayon, 2307 na, creditable VAT na po siya. Okay. Next. Ako, ma'am. Next po, ma'am, galing kay MJ Logar. Sa Okay. purchase, bigay ni supplier charge receipt kasi utang. Okay. Tapos, bigay siya collection receipt pag bayad na. Okay daw po ba yun? Parehong hindi mo siya magamit. Why? Because the only receipt for ano yun? Goods, no? So goods, acknowledgement receipt, dapat sales invoice, no? Dapat upon payment, binigyan kanya ng hindi acknowledgement receipt but sales invoice, no? Kasi yung unang binigay niya sa iyo, charge receipt. It's not a proof of sale, it's only proof na nag-charge ka, no? Yung transaction talaga, the supporting document should be sales invoice pagka sale of goods, no? That is under Republic Act 9337, actually 2005 pa yan. Pero nag-stricto yung BIR na implementation dyan, 2013 lang, no? Ano sabi nung Section 11 of Republic Act 9337? For issuance, for sale of goods, you issue sales invoice. For sale of services, you issue official receipt, no? Hindi na yung ibang mga resibo considered only as supplemental receipt or sa secondary receipt, no? Yung proof of the transaction talaga is official receipt lang at saka sales invoice. Okay. Next. Galing po kay Julia Alfonso. Sabi niya, ma'am, kung ano daw po yung final VAT. Final VAT, yan po yung pag sinabi natin kasi na final VAT or final tax, yung withhold sa iyo ng gobyerno is already sufficient to cover your tax or VAT liability. Pero pag creditable na, ginawa na ng gobyerno na creditable, it's not sufficient. You have to compute pa your VAT output na 12%, i-deduct mo yung input mo na in-card on the transaction. Whatever VAT payable mo, doon mo lang i-deduct yung withholding niya na 2307. Pero doon sa final, wala ka ng problema. Why? Kasi hindi mo na nga kailangan na mag-compute ka pa ng output, input. Why? Because the 5% final tax is already complete. Wala nang kulang. So, wala ka na dapat pabayaran sa VAT. Okay. Next. Galing po kay Len Falcotila. Okay. Dalawa pa rin po kasi binibigay nila. May 2306 daw tsaka 2307 po. Dapat wala na. Ang 2307 sa annual ITR Income. po ginagamit. At Yes. ang 2306 po sa VAT. monthly VAT. Tingnan nyo ang form ha. Try to look at the form. 2306 is final. Certificate of final withholding tax. Since beginning January 1, 2021, the VAT is no longer final. It is already creditable. Try to look at the BIR Form 237, yung second portion. Nandoon yung withholding on business tax. No? Kasi VAT is a business tax. Okay. Galing po kay Cheryl Tulagan. Okay. Required po ba ang EWT sa shipping or courier expense for importation of aviation-related retail products like books? Required ang? EWT, Expanded Withholding Tax. Hindi. Basta kasi dumadaan sa customs, importation, ang tax doon, kinukolekta ng customs, which is only
value added tax. Wala pong ano yan, walang withholding. No? Wala pong withholding. VAT lang ang kinokolekta ng customs, but no income tax. Apo. Okay? Next, ma'am, galing kay Sherlyn Baptista. Okay. Follow-up question po, ma'am. If I opt to use po yung manual issuance of receipts with foreign clients, okay lang po ba na scan ko siya then send it to them? Pwede. Pwede rin po. No? Or best po talaga na electronic na? Kung kaya mo kung malaki na rin yung negosyo mo at saka practical na for you, if you try to look at the Revenue Regulations 9-2009, yun yung nag-require na all large taxpayers are mandatorily required to maintain books of accounts. May portion din doon sa regulations na yan na pag ikaw ay may electronic transactions, you should maintain also electronic books of accounts. So, dapat talaga computerized ka. Anyway, may mga accounting software na ngayon, hari na mura lang Alam mo, tayo, Excel lang ang ginagamit at saka mga matrix na lang na pro forma. Sa bagay, alam nyo, because of the computer ngayon, di na mahirap ang buhay no? Ang laking ginhawa as compared noon na nag-CPA board ako, no? Yung pang columnar na yellow na isusulat mo. Tapos fountain pen pa yung ginagamit na minsan nagbablat, no? Hindi mo na makita yung mga sulat. Pero ngayon, because of the computer, na spreadsheets na, Excel na, very helpful. No? Sige. Opo, ma'am. Next question, ma'am, galing kay Michelle Velasco. Okay. Ask ko po, cash basis po kami. Nagwi-withheld lang po kami once na magbayad na kami ng invoice. Kahit last month pa po invoice date. Tama po ba yung practice namin na ganun? Actually, sa accounting for tax purposes, ang inaalaw po nila hindi cash basis, accrual. So, ibig sabihin, if you have incurred, tapos na yung transaction nyo, pero hindi pa bayad, you have to recognize that already as sale, no? At accounts receivable. Ganun ang accrual Pero pagka cash basis ka, kahit na nabenta mo na yun, since hindi ka pa binayaran, hindi pa dumating yung due date, no? Kung term yan, hindi mo i-record na sales. Pero sa accrual, dapat naka-record na. And I tell you, ang acceptable lang sa BIR is accrual. Hindi po acceptable ang cash basis. Next question, ma'am, galing kay Ma'am Cheryl Tulagan. Okay. Kung paano daw po magpa-transfer ng RDO? So you fill up BIR form 1905, no? And then punta ka sa old RDO mo, doon ka mag-request ng transfer, no? Andiyan naman yan sa form, transfer from old RDO to new RDO. And then mag-clearance ka doon sa old RDO mo. And then pag cleared ka na, yung registration mo, i-transfer nila through computer, no? Doon na sa new RDO mo. Okay. Ako, ma'am. Sa pag-fill up daw, ma'am, ng 1,700, Okay. kung ano daw yung ilalagay dun sa RDO code, yung sa employer daw po ba? Kasi may requirement tayo na kung saan yung employer, doon din dapat naka-register ang employee. Pero sa actual, depende yan kung saan ka registered, doon ka talaga magpa-file. No? Kasi halimbawa, employed ka sa Makati, pero may business ka sa Quezon City. So you have to file your income tax return sa Quezon City. No? Hindi sa Makati na place ng employer mo. So depende po. Okay. Wala nang tanong, madam, sa live. So, pagod na tayo napapagod po kami ngayon sa sa transfer pricing, but na kami naka one transfer pricing analysis down, no? Nakatapos ng isa. So, yung mga first time kasi ni-revise ko lahat Dati kasi ilang pages lang, napakasimple lang ng
transfer pricing analysis report na ginawa ko. But right now, in-answer ko lahat yung mga requirements ng mga bagong regulations and also doon sa RAMO, yung transfer pricing audit. Kaya medyo kumapal na siya, no? So, one analysis down. Kaya nakakatuwa, no? So, anyway, ilang minutes na tayo? 1 hour 39. Oh, so ano na lang 20 minutes tapusin na natin, no? Anyway, nandito na tayo. Ayoko kasing bitin, no? So, let's go back to hindi, yung atin pa palang mga question sa ano, Hari. No, marami yan sa mga comment portion. Kami nagtanong na rin ulit kami. Saka sa comment portion natin, kawawa naman kung hindi sila masagot, dadami yan lalo. Sige. Sige. Sabi ni Julie Alfonso kung 1701Q daw po ba ay quarterly. Opo, quarterly yan. Every 3 months po yan. Ang 1701Q is, babayaran mo yan every 3 months sa income tax, no? Pero 3 times a year lang yan. Why? Because yung pang 4th quarter, you have to file that together with your annual income tax return. Yun na yung ipafile mo siya ng April 15. No? Kaya ang 1701Q, although quarterly siya, pero 3 times a year lang po siya pinafile. Okay. Dito ma'am sa video na recording of transactions in the books of accounts. Okay. Nagtanong po si Valerie Joy Capasio. Okay. Ma'am, paano kung supply and installation ang ginawa? Anong receipt ang ibibigay? Official receipt. Because supply and installation is services, no? Considered services. No? Ang sinabi mo kasi na supply, may kasamang goods, may mga spare parts or halimbawa solar yan, nag-install ka and at the same time nag-supply ka ng solar. Pero kasama na yan siya doon sa services. Kasi ang i-issue dyan is ang resibo lang which covers the supply and installation, labor and materials. So doon na siya sa official receipt. Why? Because the withholding there is 2%. No? Okay. Next ma'am, galing kay Malin Peñaranda. Okay. Paano po mag-record sa journal entries ang isang contractor? Marami tayo. Contractors are considered services. So, ang dami po nating videos dyan on recording books of accounts for service companies. Nandiyan po. Tingnan ninyo sa ating video dito sa tax training. Marami na po tayo dyan. At meron na rin tayo sa retailing. Meron na tayo sa closing ng books of accounts. No? Meron na tayo sa adjusting entries. More or less, ang dami na po nating na recorded videos on the recording po ng mga transactions. Okay. Next ma'am, galing kay Alice Cabrera. Okay. Ma'am, last year po kasi ako nag-business, third quarter. Okay. Percentage tax, income tax at registration lang kasi ang alam kong i-file. Okay. Hindi po kami nagre-rent. Magpa-file pa po ba ako ng form na 1604E? Yung sa rental, hindi na. Kasi wala ka namang rental. 1604E, expanded yun, no? Alpha list. Hindi na. Kasi wala ka namang expanded withholding tax na tax type, no? So, hindi na po kailangan yung 1604. Kasi wala ka rin ipi-fill up doon. Hindi rin tatanggapin. Next ma'am, galing kay JC Yumul. Okay. For cash disbursement, what if nagbayad po ako ng rent pero wala pong resibo ang lessor? Pero may contract po kami na pinirmahan. Paano daw po yun? Okay, so ang maganda siguro magpagawa ka ng acknowledgement receipt, papirma mo sa kanya, no? And then anong gagawin mo? Dapat nang withhold ka ng 5%, no? Para hindi ka default sa compliance, no? So anong gagawin mo? Since wala siyang resibo, magpa-acknowledge ka, papirmahan mo sa kanya. And then mag-withhold ka, no? See, 5% yung withholding tax on rental. Dugtong niya ma'am, also for cash disbursement, pwede po ba yung nagpagawa ako ng flooring sa isang mason, pero wala siyang resibo na service niya, subalit nagpa-receive payment po ako?
Pwede. Would that be okay? Oo, pwede. Kasi yung mga one-time transactions, yun yung mga casual, no? Hindi din naman sila subject to withholding tax. Okay. Okay. Next po ma'am, galing kay Lelens TV. Hmm? Ma'am, paano daw po sa travel agency? Ano daw po yung ilalagay sa Buhay pa ba journal? yung mga travel agencies ngayon? No? Kawawa nga sila because they were really affected during the COVID, no? Pandemic. Sige, ulitin mo yung question. Paano daw po sa travel agency? Ano po ang ilalagay sa journal? Since yung amount ng ticket ay hindi naman namin income, kundi yung service fee lang namin. So, you should be consistent. Kung halimbawa, sinama nyo na yung amount for the ticket, then specify mo siya na ticket amount siya and then the service charge. Pwede naman. For your own record, halimbawa, i-record mo yung sale of tickets, pero ibukod mo doon sa service charge para at least may breakdown na sila. That is what we call na segmentized, no? Na information. Nakabukod or naka-breakdown. Ito ma'am sa live na po ulit. Okay. Ma'am, kapag sa rent po 350,000 per month, Mm. tama po ba na EWT niya ay 16,355.14 Mm. at ang VAT niya daw ay 39,252? Sige, andun yung aking calculator. Ha? Ito na lang, explain ko sa inyo. Ang withholding, ano yung question niya? Tatanong siya kung tama yung computation niya. Sige nga, ulitin mo. Yung sa rent daw ma'am, 350,000 Oh, per 350,000 month. Per month daw po. per month, okay? Tama daw po ba na yung expanded withholding tax niya is 16,355.14? Sandali lang ha. Kasi sa 350,000, kung batable amount yan, kasama yung VAT, in-net o VAT mo muna siya bago mo siya i-multiply doon sa withholding tax rate. So, 350,000 divided by 1.12, no? So, magkano siya? 312,500, no? Yung 312,500, yan ang multiply mo ngayon sa withholding, no? Times 0.05. 15,625. Tama ba siya? 16,355.14 Mm. daw po yung computation niya. Yung kanyang rental magkano? 350,000. O, 350,000. Alisin mo yung VAT. So, divided by 1.12. Okay. So, pag inalis mo yung VAT, 312,500 na lang siya. Yan ang i-multiply mo ng 5%, no? Dali lang. 350,000 divided by 1.12. 312,500 times 0.05. Yan yung rate ng withholding. 15,625 lang po. No? Kasi ang 350,000 siguro, minultiply mo sa 5% kaagad. Pero ano din, 17,500 din. No? So, ang gagawin mo, net of VAT muna yung 350,000, alisin mo yung VAT, and then saka mo i-multiply doon sa withholding tax rate. Pag renta yan, 5%. No? Yung basis mo ng withholding is 5% net of VAT. So, tanggalin mo muna yung VAT sa 350,000, magkano? 37 plus. Kaya, ang matira sa'yo, 312,500. Yan pa lang ang i-multiply mo by 5%. No? So, ang total niya is 15,625. Okay. Galing po kay Mavic Lucernas. Okay. Kung pwede pa po mag-apply for 8% income tax rate for 2021. For 2021, pwede pa kasi yung first quarterly na income tax hindi pa naman due. So pwede pa po. But that would pertain only this year.
no? Kasi yung i-apply mo ngayon pertaining to this year only. Okay. Opo. Galing po kay MJ Logar. Mm. Dati di ako nagre-rent ng space sa business ko. Pero ngayon, nag-start na ako mag-pay ng rent. Okay. Ire-report ba sa BIR na nagre-rent na ako at papalagyan ng withholding tax COR ko? Yes, yes po. Kasi bakit? Para avail mo din naman yung deductions dun sa binabayad mo na rental. Kasi kung hindi, walang supporting documents yan, hindi mo rin pwedeng i-claim as deduction. You are not benefited. Tapos ma'am, kung ano pa daw po yung dapat gawin? Sa Doon ma'am, kung sa yung nagre-rent na siya ngayon, so nagre-renta ka na, nagbabayad ka na. So yung dapat mong gawin, mag-withhold ka na, no? So anong gagawin mo? So every month ay quarterly, tama ba? Monthly, di ba? Ang creditable withholding tax, yung Apo, ma'am. 0619. May quarterly rin. May quarterly din, pero may monthly. Apo, So, dapat yung ano mo is monthly, no? Babayad ka ng monthly. Okay. Apo. Galing po kay Julie Alfonso. Ma'am, 1701Q din po ba yung pinafile? Every May 15? May 15, 1701Q yan, or pwede ring mag 1702Q, no? Pero 1701Q yan kasi first quarter. Okay po. Next ma'am, galing kay Charlene Baptista. Okay. If I receive po ng 13-month pay as contractor abroad, taxable daw po ba yun? May employer-employee relationship ka ba? Kasi kung wala, then the answer is taxable, no? Pero kung may employer-employee relationship ka, may limit yan up to 90,000 at taxable. Exceeding 90,000, then it will be taxable. Ito ma'am. Next po ma'am, galing kay Litz Figura. Okay. Ma'am, dun po sa COR, wala pong percentage tax, tapos income tax lang at annual registration and withholding tax. Okay. 8% flat rate ba ang required for income tax? Ay, hindi. Itemized ka pa rin. The default is itemized deduction. Pagka wala kang, hindi ka namili, no? Para mapili mo yung 8% option rate, applyan mo yan talaga sa BIR, no? Ito ma'am. Next ma'am question galing kay Len Falcotila. Okay. Like pa rin po. Anong oras na? 1 hour 53 minutes. Okay, 7 minutes na lang. Okay. Ang ginawa po daw kasi nila, 327,102 pesos times 5% equals to 16,350. Bakit 350? 327 daw ma'am eh. Tinimes sa 5%. 327,000. 327,000 minus 350,000. So, yung output mo is 23 lang doon sa 23,000 lang doon sa 350. Wherein ang output doon is 350,000. 350,000 divided by 1.12. 312,500 minus 350,000. 37,500 ang ano niya eh. 12% VAT na tanggalin mo sa 350. No? Kasi yun ang rate eh, 12%. No? So, anong gagawin mo dyan sa VAT? Tanggalin mo yan, i-deduct mo sa 350,000 and then i-multiply mo dun sa 5%. No? So, na-over ano ka dyan? Ma-over ka. Over ka ng withholding, no? Kasi, 350,000 divided by 1 over 12, no? So, 312,500 times 5%.
15,625 lang, no? Na-over ka withhold. Pero wala namang problema ang over withholding sa na-expanded, no? Kasi ibigay mo lang yan ang certificate dun sa pinagrentahan mo, i-claim din niya yan, no? Anyway, ang rate po sa withholding are only estimate, no? Okay. Galing po kay Charlene Baptista. Okay. Gusto ko po sana maging tax agent. CPA po ako. Okay. Ask ko lang po ano po usually requirements po to become one. Pagka gusto mo mag-tax agent, magpa-accredit ka sa BIR, ganun din, may mga number of units sila required na mag-train ka, and then mag-apply ka lang doon using, marami lang requirements, no? Yung mga ITR mo, income tax return, no? And then you apply sa BIR, no? Para accredited tax agent ka. Yung may form doon na 1916 ba yun na pinifill up, and then may bayad ng magkano bayad ngayon, Hari? Saan po ba? Sa accreditation sa BIR ng CPA as tax agent? 2,000 ba? Kasi dati 1,000 lang eh, no? Kasi nakadalawang renew pa lang ako, no? Ganun lang yung gagawin mo. At saka mag-present ka ng mga certificate mo na nag-train ka o nag-attend ka ng mga seminars, especially about taxation, no? Kasi tax agent yan eh. Okay. Tapos sabi niya, ma'am, kung necessary daw po ba na nagsasign din po ako ng financials? Kung may BOA ka na, no? Kung may board of accountancy ka na. Kasi yung CPA ngayon, di ba may limit na 5 years. After passing the board exam, hindi ka pa pwedeng pumirma. No? Just like ako, government employee, then umalis ako. No? May lock-in period na 1 year. Hindi rin pwede. Okay. Opo, next ma'am, galing kay Mary Jane Onal. Okay. Ma'am, yung taxpayer last year, nag-up to 8% this year. Okay. This year, gusto niyang mag-itemize. Pwede daw po ba yun? Pwede na. Kasi ang mangyayari dyan, halimbawa, during the year, ang default kasi dyan, pag hindi ka na nag-avail nung 8% na option rate, ang default dyan is itemized ka na. No? Next, ma'am, galing kay Micheline Palier. Okay. Ma'am, di ko po alam in chronological order yung dates sa books of accounts recording, yung dates ng resibo ng equips ko ng receipts ko ay last year pa before I registered. Oo, dapat Mga hindi. napagkunan ko rin ng ibebenta, walang receipts. Oo, hindi mo pwedeng i-claim, no? As a deduction. No, mahirap yung ganun kasi hindi pwedeng mag-claim ka ng purchases na walang resibo. So, you have to devise a system, especially if you are already registered, kasi dapat compliant ka na with the reporting or and recording requirements. Okay? No oras na? 1:58. Oh, sige, isang question pa yan. May mga nag-question pa eh. Sige, tapusin Opo, natin. galing po kay Sor and Sugo. Okay. Ma'am, pag OSD at 8%, kailangan ba mag-attach ng FS below 3 million po yung gross? Ang OST hindi na eh, wala na. Hindi ko lang alam kasi hinahanap ko ngayon sa 1701A na form. Pero dati, it's very clear talaga yung sinasabi na pag OSD ka, hindi na kailangan mag-attach ng financial statements. Kaya depende yun sa BIR. Kasi silent na ang form ngayon eh, na mag-attach ka ba o hindi. Pero para sa akin, hindi na. No? Hindi na kasi nag-optional ka na eh ng standard deduction. So ano pang kailangan? Wala na. No? But yung recording ninyo sa books of accounts, tuloy yan. Okay. Next po, ma'am, galing kay Charlene Baptista. Follow up daw po, ma'am, Okay. regarding sa 13-month. Okay. 13-month pay receive abroad as contractor. Paano po kung tag ako as outsourced employee nila pero dito sa Philippines? Self-employed ako dito. So since yung wala. yung
income mo receive from them, magbayad ka ng income tax. No? Mag-file ka ng income tax mo. Kasi wala namang withholding. No? Apo, sabi niya ma'am, self-employed ako dito since wala po silang office dito. Taxable daw po ba? Taxable ka because you are a Filipino citizen and you are earning income, no? So taxable ka kasi yung income mo na yan considered yan na foreign source, no? Although dito mo siya nire-receive at dito ka nagtatrabaho, pero required ka pa rin na mag-file ka ng income tax return mo. Depende rin na kung anong classification mo. Kung halimbawa ang classification mo is contractor, then business ang ipafile mo na income tax. Pero kung employee ka, consider ka as employee, then income tax return ng employee, yun yung fill up mo. Anong form yun? 1,700. No? Pag employee ka. Next po ma'am, galing kay Portia Dolorso. Okay. Ano daw po best tax regime for professionals like doctors and virtual assistants? Depende kasi sa ano mo sa gross mo, no? Kasi kung pagka ganyan, mas maganda na yung doon ka sa regular na itemized deductions, wag ka doon sa 8% na flat rate o kaya doon sa OSD. Wag. Kasi although ang daming mga doctors na doon sila sa optional standard deduction, no? Hindi sila hindi nila pinili yung 8% na option rate. At ang second, talagang mag-itemized deduction ka. No? Yun ang the best. Kasi kung mga practitioner, ang dami nyo namang gastos at maklaim ninyo pagdating sa income tax return. Next po ma'am, galing kay Len Falcotila. Okay. Every year daw po ba dapat mag-request for optional 8%? Ano, no? Option 8%. Ulit. Kung every year daw po ba dapat mag-request for option 8%? Hindi na. Kasi yung first time that you choose na magpa 8% na flat rate, nagpa-change ka na ng COR mo. Pinatanggal mo na yung percentage tax mo. So, kung tuloy-tuloy mo pa rin, hindi na kailangan. Why? Because wala ka naman ng ipatanggal na percentage tax sa COR. No? Ang mangyayari lang dyan, pag nag-revert back ka into itemized deductions, ibalik mo rin yung percentage tax. Okay. Next ma'am, galing kay Cheryl Tulagan. Okay. Ma'am, pag hindi po na ma-recompute yung VAT per Meralco OR, sa SLSP po ba, yung computed VAT sa resibo yung susundin? Yes, kasi nandiyan naman nakalagay yung VAT sa nilagay na ng Meralco para wala ng over withholding. Why? Kasi ang dami nilang charges ng Meralco. Ang iba diyan hindi naman kasama doon sa gross. Kaya sila na mismo naglalagay ng amount of VAT. Okay. Galing po kay Micheline Pallier. Follow-up daw po ma'am regarding sa equipments na ginagamit ko sa business na last year pa ang dates ng receipts. Pwede po ba yun may entry sa books and paano daw po kaya? Registered po ako this year lang. Kung registered ka this year lang, then wala kang magawa. I-record mo siya this year, no? And then i-depreciate mo na siya para makapag-claim ka na ng deductions o may benefits ka na of the deductions on the equipment. No? So this year mo na siya i-report. Definitely, hindi mo naman kailangan mag-report kasi hindi ka pa registered, no? So this year, kung kailan ka na-register, doon mo siya umpisa na i-report. Ito ang galing kay Julie Alfonso. Okay. Ma'am, tama daw po ba na January to April yung first quarter ng 1701Q? January to March lang po. Hindi April. Kasi kung April, 4 na buwan na yan. Ang quarterly is 3 months lang, no? So, January to March lang siya. Pero ipafile mo siya ng April 15. O kaya May 15, no? Okay. Tapos, sabi niya ma'am, May at August daw, second quarter. No, May. Hindi yan. Ang second quarter is April, May, June. No? Hindi. Tapos sabi niya, bakit po April 15 at May 15, magkalapit lang naman ang due date?
First quarter yan eh. First quarter. Kasi ang ano talaga sa quarterly is 45 days after end of the quarter. Kaya tingnan mo ang second quarter, April, May, and June, pwede mo siyang i-file up to August 15. Yun namang July, August, September, pwede mo siyang i-file up to November 15. Ito ma'am galing kay Judith Ong. Ba't daw po si supplier nanghihingi ng 2307 lang? Dati po kasi pati 2306 for 5% at 2307 sa 1%. Government po ang buyer. Paano ang computation pag 100,000 halimbawa ang gross? Ang government, ang buyer, then magwi-withhold sila ng income at saka percentage or VAT, no? Kung 100,000 ang gross mo, iba yung dali 100,000. Kung VAT inclusive siya or ang amount ng 100,000 is kasama yung VAT dyan, then tanggalin mo muna yung VAT. Divided by 1.12. No? Saka mo siya i-multiply doon sa 1% na withholding tax on income. No? 1% or 2%. Depende. No? Okay. So, net of VAT na siya, tanggalin mo na yung VAT, multiply mo doon sa withholding tax rate. No? So, kung 100,000 yan, yung net of VAT niya is 89,285, no? 0.71. Saka mo pa lang yan i-multiply ng 5%, no? 5% for the VAT, so magkano yan? 4,464.28. Ito yung ilalagay sa 2307 na VAT, no? 4,464.28 doon sa 100,000 na yan. So, sa income, ganun din. No? Doon mo i-multiply sa net of VAT. Okay? Next ma'am. Galing kay Trixie Ilog. Okay. Ask ko lang po kung may bearing po ba kung hindi nag-withhold ng expanded withholding tax ang lessee. Okay lang po ba kung hindi na magbigay ng list of tenants 2 times a year? May penalty po yan kasi nasa database kayo niyan. So, namomonitor na kayo ng yung compliance yun, nakamonitor na po yan sa system ng BIR. So, hindi talaga siya okay. Wala na pong tanong, madam. Sige, so let's call it a night. Thank you very much. Ilan na yung ating subscriber? 14,759. Hala, malapit na naman 15,000. Parang kanina lang 600 lang. Oo, 600 na kanina umaga eh. So 150 Malapit. plus eh. Oo, malapit na gano, 10,000. Sige. So, thank you very much and let's call it a night.